Nag-order na naman ako ni washing dispenser. Nabili ko is worth 6,023. Oh my God. Hi guys! Dito ko ngayon sa Mega Mall. Nagbayad ako ng aking mga credit card bills. And then, naman siya na rent. Kasi, may pipikapin daw kami na damit sa Zara. Pero guys, samahan niyo ako. Mag-ikot-ikot tayo. Ikotin natin ang Mega Mall. Kahit weekdays, maraming tao dito sa Mega Mall. Hello! Saan ka na? There we go! Zara! Pasok na tayo guys. Ito sa Zara store. Cute ng bag, sequence. 1,145 ang price. Sobrang liit lang guys. Oh my God. Tingin tayo ng perfume. Tingin tayo dito ng pabango pang girls. Ito yung pabango ko na ginagamit ngayon guys. Orchid by Zara. Mabango din. Ito yung mga painters. Ay, nice. Ano lang pala siya? Parang lata. Nang new collection nila dito sa Zara guys. Lalo na itong dress. Yan, ganito. It's 2,295 price. Maganda siya. Cotton. Yan. Kasong gusto color black. Ay, sisigilin ko na talaga ito. Hindi, sigilin mo na. Wala akong mapili guys na pabango para sa akin. Kaya ito na lang binili ko. Lalaki. Pero hindi ito sa akin. Pina na tayo para magbayad. Pupunta ako sa Smart guys. Kasi magbabayad ako ng aking bill ng aking internet. Due date na kayo kung katapusan kay bayaran ko naman pa ako sa Mega Mall. Sa taas pa yata ang Smart. Panito maputulan ng internet. Hindi ka na pipila.
Punta tayong Watson's, guys. May titingnan akong serum. Serum. Ayan na, nakita ko na si Watson. Naku po. Aha. Ako din, bibili. Wala kang bibili, ako lang. Wala tayong Watson. Ayan, nahila na namin yung papa nito. Ayan, pasok tayo. Pasok, oh, pasok din. Ako lang. Ako din. Maganda. Either mo. Yung ginagamit ko, guys. Ha? Ano? Here. Ano yan? Moisturizer po. So, try ko siya. Guys, folio na lifting hair eye cream. First time ko pang gamitin yan. Try natin. Naghanap ako ng serum. Ano kaya maganda yung serum? So, bibili ako nito. Ito yung ginagamit ko, guys, na vitamin C serum na Garnier. Mayroon na siyang SPF 36. Ganda niyan. Kumuha ako ng try natin ito, guys, na Bio Essence na brand na Bio Gold 24K Gold na Fuel. So, ito ngayon ko lang na-try ito. Yung price niya is 1,599. Okay lang. Parang maganda naman. Ang haba ng pila sa counter. Pila na tayo. Nabudo na naman ako ni Watson's Spencer. Nabili ko is worth 6,023. Pauwi na kami, guys. It's already 7:30 ng gabi. Dito na kami sa park.